ko ba napakita sa inyo yan? Yan, yung dalawang box na dalhin namin mamaya. So, ang deliver, mami, na mag-taxi, ta. Na, ano daw, sobrang na yung pagtitipid namin sa paano mag-vlog using your cellphone. Yan. Kasi, pag nagba-vlog kasi tayo, tinitignan natin yung sarili natin. Hello guys! Good morning! So today pala is Sunday. Today is Church Day. December 9, 2018. Yes, just church day. So, pero magsisimba kami is mamaya pang alas 3. Di ba usually 9 kami nagsisimba, pero ngayon alas 3. Kasi And meron kaming i-drop lang nung yung package na order. Hindi ko ba napakita sa inyo yan? Yan, yung dalawang box na dalhin namin mamaya. So, magta-taxi lang kami. I-drop lang naman namin yan sa Red Planet. Ayun. Yung nakikita nyo may mga stock sa dito na part. Kasi hindi na talaga mag-asya doon sa And yan, mga pick-up yan ngayon. And mag-breakfast tayo. Dahil ayan yung ating breakfast. As usual, basta walang pato si Papa Bread. So, meron kaming beef loaf with egg. And nilagyan ko ng tawag dito. Cheese whiz na mild. Saka ko nilagyan ng So, yan si Hagrid, nagmamilo siya. Say hi, good morning. Papa, good morning pa. Ayan. Tapos coffee. Tapos, ngayon lang ako nakapag-vlog, guys. Kasi, pag Sunday, may nag-zumba talaga ang ingay. Tapos, ayan, may mga music pa. Kaya, actually, kayo na pa ako nagising. Mami, ato, mami, ang deliver, mami, na mag-taxi, ta. And so, ayun. Ngayon, maagang-maga ako nagising. Kasi, oh my God. Maga ako nagising kasi naglaba ako. Pero pag Sunday naman, medyo matagal mawala yung tubig, mga alas 6, mga 7 na yun. Kasi siguro matagal na magising yung mga tao dito. Ako lang yung mauna talaga nagising, nag-washing ako. Ang ingay ko nga pag mga alas 5 na ako nagising actually. And pala, may nagsabi pa na yung napakita ko nung last sa vlog, nung nag-egg yung ulam namin, may nagsabi na daw, sobra na yung pagtitipid namin kasi parang kulang na lang daw, sabi niya? Kulang na lang daw, bread lang na lang daw yung kainin namin, ganon. And siguro hindi siya talaga nanonood sa vlog, kaya siguro nasabi niya, tsaka bad mood siya. Pero actually, kung matagal ka na nanonood sa vlog, makikita mo talaga noon pa man, pag walang pasok si Papa, it's either pancake or bread. Yun lang yung kinakain. Hindi sa nagtitipid kami, pero nagiging practical lang din kami. Kasi syempre, nung time na yon, nag-explain talaga. Yung mga bread, let's be practical. Kasi syempre, hindi pwedeng itatapon lang natin yung mga bread na yon. Hindi natin kakainin. So, kailangan natin kainin yon. So, hindi yun, basta lang kami nagtitipid na hindi kami kakain. Pero actually, kahit sabihin yung bread na yung kinakain namin, makikita nyo sa aming refrigerator, punong-puno yung aming refrigerator. Kasi, hindi naman halata sa mga katawan namin na nagtitipid kami. Kasi nakikita nyo naman talaga na napaka-healthy po namin. And yun, siguro talaga hindi lang siya nanonood ng vlog. Hindi lang talaga, ayaw namin kumain ng bread ay ng kanin talaga sa umaga pag wala pasok si Papa. Pag may pasok lang siya talaga nagkakanin kami. So ayan, tapusin na namin kumain ngayon guys para matapos na kami. So ayun. So, ayan guys, sa damit ko ha, butas-butas. And, sa video na ito, charot sa video na ito, meron ako i-share na sa inyo. Ito yung kung paano yung tamang, kasi marami nagtatanong doon sa akin, kung paano yung tamang pag-vlog doon sa, paano mag-vlog using your cellphone. Yung mga, ngayon ako nagkaroon ng time na mag-share nito about sa bagay na yan kasi
gusto ko talaga may cellphone akong ibang hawak. So, ito yung phone ni Papa since wala siyang work ngayon. Yun. Ngayon ko i-share. Gusto ko kasi makita nyo talaga kung ano yung ibig kong sabihin. At saka, medyo maganda yung panahon ngayon, no? At naka-headband ako, charot. And yun, paano ba mag-start mag-vlog? Actually, nag-vlog naman talaga. Kasi ang dami talaga nagtatanong sa inyo yan sa akin kung paano mag-vlog sa cellphone. Yung sa phone naman, guys, ever since naman, cellphone naman talaga yung gamit ko. Pero, yung quality talaga niya compare doon sa talaga yung video camera. Iba naman yung ano niya, iba yung atake niya doon, iba yung quality niya. Mas maganda talaga yun. Pero, eto lang, sa phone lang, every phone different. Every phone may iba-iba silang klase. Kung gusto mo, ang nagustuhan ko lang sa Oppo kasi yung gamit ko ngayon, sa mga nagtatanong, yung gamit ko is Oppo A71. Ang gagandahan lang sa Oppo, so ayan guys, medyo naputo tayo. Ngayon lang ako nakabalik dahil ang ingay ngayon nung nanastop yung music. At nagpack na lang kami kanina ng mga orders. So nakikita nyo yung mga, kung nakikita kayo yung sa baba, hindi ba makikita nyo. Pero ayun, nakalimutan ko na kung saan ba ako nag-stop kanina. So ayun, nag-electric fan na ako kasi ang init talaga. Microsoft pala yung gamit ko, pero hindi siya ganun ka sa gabi. Pag gabi talagang ang pangit talaga ng kuha niya. Yun. Tapos nung na-switch na ako sa Oppo, yun nga, Oppo A71. Yun, maliwanag talaga yung Oppo, guys. Maliwanag siya na pag sa gabi, maliwanag, maganda yung pictures. Kung gusto mong yun, maganda yung Oppo. Kasi yung mga cellphone kasi depende sa pangangailangan mo. Like for example, kung picture lang naman yung gusto mo, marami naman choices sa cellphone. Pero kung video, marami na kasi mga bagong mga camera ngayon na medyo mura. So kung gusto mo mag-vlog, start ka muna sa mga cellphone, yun, ganun. Pero nagpo-plano naman ako na bumili ng camera. Pero yun, pag-iipunan ko muna, no? Kasi medyo talagang mahal siya. So anyway, ang purpose ko naman talaga dito sa yung i-share ko is yung paano yung tamang or yung proper na pag video. Kasi ito yung mistake dun sa mga, syempre yung mga nagsisimula pa lang mag-YouTube or mag-video. Yun yung problema talaga kasi may mga akala natin tama, mali pala. Sa mga old videos ko, usually nagbablog ako parang hindi ako nakatingin sa inyo or parang kasi most common na nagiging mistake natin is kung paano tayo humarap sa camera. Kasi syempre pag first mga nagsisimula pa tayo, syempre parang naka-conscious tayo sa mga ba yan, yung background natin, yung mukha natin, kung maganda ba tayo sa camera, ganon. So usually, eto, like for example, may picture talaga namin dito. So usually, yung mga ganitong camera, pasensyahan nyo na sa mukha ko kasi pangit talaga yan. Usually, yung camera, ito yung camera, diba? Oo, yan. Yan na yung camera, ayan. So yung camera na dyan, yan guys, usually, nagbablog tayo, dapat dyan tayo magtingin sa camera. Dyan tayo titingin. Kasi, pag nagbablog kasi tayo, tinitignan natin yung sarili natin. Like, for example, ganyan. Diba? Nakatingin ako sa sarili ko, ha? So, tignan nyo kung nakatingin ba ako sa inyo. Diba? Hindi. Para ako nakatingin sa kabilang side or sa baba. Yan, ganyan, diba? Ang haggard na ng mukha ko. Kasi, ang pangit na ng lighting. Kasi anong oras na, medyo haggard tingnan yung So, yung lighting din kasi guys, depende. Kasi may magtatanong sa inyo kung ano yung ginagamit kong lighting. Wala akong ginagamit na lighting. Usually, mga ganito lang, mga pang day lang talaga yung pagbablog ko, yung pag-video. Noon, may lighting ako, pero char lang yun. Pero, ayun. So, dapat nakatingin ka, hindi dito sa hitsura mo, hindi dapat sa mukha mo. Kasi akala mo talaga, kinakausap mo yung tao, pero talaga, pag nag-edit ka na ng video mo, yun pala, nakatingin ka dyan sa, para nakatingin ka doon sa side. So, dapat nakatingin ka dito. Oo, dyan ka dapat nakatingin pag nagbablog ka. O, like, titingin ako dito sa camera. So, diba? Pag titingin ako sa camera, parang kayo talaga yung kinakausap ko. Kayo talaga yung hinaharap ko. Which is, yun yung tamang pag-vlog.
yun din yung mistake ko noon, and yun lang, gusto ko lang i-share sa mga gusto mag-vlog. Kasi yun talaga yung tama na pag, so minsan napapansin ninyo, napapatingin ako sa sarili ko pag ganyan, napapatingin ako sa sarili ko. Kasi minsan, syempre, gusto natin tingnan yung ating mukha kung may dumi, diba? So, ayun, yun yung gusto kong i-share sa mga gusto mag-vlog, and start doon sa mga cellphone lang. Marami naman choices, maraming option doon sa mga cellphone na, basta, yun lang yung ko sige. Tapos sa editor naman, maraming mga editor, kasi may naman nagtatanong sa inyo kung ano yung editor na ginagamit ko. Yung ginagamit ko na editor is project director. So, yun yung ginagamit ko. Hindi ganun, depende kasi sa quality dun sa pag-edit mo. Merong HD quality, meron ding SD quality. So, depende sa pipiliin mo dun. Kung HD quality, medyo mahaba yung memory na makukuha niya dun sa mo. So, kaya ako delete ako ng delete kasi parang kanang tawag dyan hindi siya magkasya sa phone kasi sobrang laki ng memory. Yun na yung problema sa project director na editor. Yung mga merong pa ba yung iba? Basta marami, i-search nyo lang sa App Store or sa Google sa Play Store. Yun, makikita nyo dun mga editor. So yung editor guys, free siya. Free naman siya gamitin, pero merong pag nag-edit ka na sa huli or merong may nakalagay na ang tawag doon, watermark sa baba, like sa video mo. Yan, sa video na yan, may nakalagay na watermark sa baba. Like, for example, kung hindi ko pinurchase yung ginamit kong free yung project director. Ano ba yun? Nakalimutan ko na yung talagang pangalan niya. Siya, may nakalagay na watermark na pangalan ng editor na ginagamit mo. So, ibig sabihin, free mo yung ginagamit, or it's either sa huli, may advertise sila doon sa kanilang app. Pero pag binili mo siya, so etong aking ginagamit na app is nabili ko lang to ng 299 pesos. Mabibili mo siya, magagamit mo yung debit card, credit card, or yung PayMaya, magagamit mo rin yun, mga ganun. Yun sa, yung transaction dahil ba online din yung transaction dito sa pagbili. And, yun, kaya wala nang watermark. Nagagamit ko siya na walang watermark, diba? Hindi nyo alam kung ano yung ginagamit ko na editor dahil wala na siyang watermark. So, ganun. So, dapat bilhin nyo siya. Check nyo lang yung Sa first time, medyo mahirap mag-edit at kasi talagang sasakit yung ulo mo, pero normal lang yan. Pag-aralan mo lang yung yung app na gagamitin mo. So, yun. And ano pa ba yung pwede ko ma-share sa inyo? Wala na akong ma-share kasi parang kanina ang dami kong gustong i-share sa inyo pero nakalimutan ko na kasi nag-stop kami. So, nakikita nyo eto yung para bukas kasi yung puro na kami mga boxes dito. Ayan, puro na mga boxes. Kalat pa yung mga toys ni Hagrid. Ayan yung mga boxes pa dyan. Ayan. So yung mga boxes ko yan, meron mga yan, Black Arrow kasi yan. Mga own packaging usually yung mga naka-box. And yun. So, maaga kaming aalis kasi nga magsisimba kami. And yun, i-drop lang namin itong blind box na in-order nung kasi yung flight niya darating na siya dito mga 9 o'clock yun, mga 9 o'clock pero 2 PM pa nila kami papupuntahin doon sa mga 1 alis lang kami kasi alas 3 yung aming simba. And today, dahil Sunday, today is family day, especially ng aming tawag dito, ulam. Special na para sa amin yung guys, yung lechon manok kasi hindi naman yun yung kasi before kumakain kami sa labas ang gastos kaya yung nung last nung kumain kami sa labas ang gastos. So sabi ko, minsan na yung paglabas-labas pag pag may budget na talaga kasi nauubos yung budget namin eh. So, ayun, nag-aalot lang ako ng 300 plus para sa 2 Sundays sa isang 2 weeks. Every 2 weeks may 300 plus na yung binabasid ko yung para sa lechon manok or something na gusto namin kainin. And kasi bukas na yung ni Papa eh. Lalarga na siya bukas.
So, yun lang yung may share ko. Hindi ko alam kung makapag-vlog pa ako mamaya, guys, kasi baka mabusy na naman kami. And, yeah, mabibisi nga kami kasi di ba mag-restock tayo mamaya, no? Kasi, actually, ayoko mag-restock ngayon kaso wala si Papa bukas. Kaya mahihirapan ako mag-restock kasi mabigat talaga yung mga dadalhin. Though magta-taxi naman, pero yung pag-akyat dito, ang bibigat ng mga items, yung one time ang sakit ng ano ko dito. So, yun, iba talaga pag nandun si Papa. Charot! Charot lang. Ayan, hi pa. Gusto kasi niya nakasali talaga sa video. So, yan lang guys. Sana ay makapag-vlog ko mamaya, hopefully. Pero, yan, nanonood ko siya ng NBA. So, wala pa kaming cable. Sana na kami ng cable sa, para sa team ni ko. Kasi wala na. Extra yung PLDT. Wala nang line dito. Pina-transfer ko, wala na talaga. So, yun, pinaputol ko na. Wala ding, fiber. Wala lahat. So, pinaputol ko na. Tatry namin yung Parasat para at least meron din. Kasi, diba, yung business ko na sa bahay. So, nandito ko lagi. So, magagamit pa rin namin yung may internet at may cable na din.